Maligayang pagdating sa Movie Pinoy Recap Story. Sa video na ito, ay inyong matutunghayan ang action drama thriller fiction mystery suspense movie na may pamagat na The Crow. Nagsimula ang pelikula sa isang maulan na gabi kung saan makikita ang mga memorya ng dalawang masayang magkasintahan na sila Eric at Shelley. Mapag-aalaman na pagsapit ng kinabukasan ay araw na pala ng kanilang kasal kaya hindi nila mapigilan na makaramdam ng kagalakan para sa espesyal na pagkakataong iyon. Subalit napawi ang lahat ng kanilang saya nang bigla na lang may isang buong grupo ng gang ang puwersahang nang himasok sa kanilang bahay habang nasa labas si Eric upang bumili sa tindahan. Mabilis nilang sinunggaban si Shelley. Hindi pa nakontento ang mga ito dahil matapos makuha ang kanilang mga pera ay kanilang pinagpiestahan at ginawang kasiyahan siya. Pagkauwi ni Eric ay tumambad sa kanya ang ginagawang pangbababoy ng buong grupo. Sinubukan niyang lumaban subalit dahil sa dami nila ay wala siyang nagawa at tuluyan siyang tinapos ng mga ito. Makalipas ang ilang oras pagkarating ng mga pulis sa pangunguna ng sarhento na si John Usbeck ay wala na silang naabutan pa bukod sa sirasirang kagamitan sa loob ng bahay ay nakita din nila si Shelley na may malubhang kondisyon. Sinugod agad nila ito sa pinakamalapit na pagamutan subalit dahil sa tindi ng sinapit niya sa kamay ng buong grupo ng gang ay hindi na nito kinaya pa ang mga nararamdaman at tuluyan na rin itong namaalam. Sinubukang hanapin nila John ang mga may gawa nito sa magkasintahan subalit dahil sa dami ng gulo na nangyayari sa kanilang bayan at sa wala rin silang mahanap na nakasaksi sa mga nangyari dahil sa takot ng mga ito na baka pasukin din sila ng nasabing grupo ng gang ay lubos silang nahirapan kaya sa paglipas ng ilang buwan ay tuluyan ng nabaon sa limot ang kanilang pag-iimbestiga. Pagkalipas ng saktong isang taon matapos ang gabi ng nangyari kay Eric at Shelley ay dumalaw sa puntod ang nag-iisa nilang kaibigan sa bayan na si Sarah upang mag-iwan ng mga bulaklak. Pagkaalis niya sa lugar ay bigla na lang may isang kakaibang uwak ang dumating sa libingan nila Eric. Kasabay ng malakas na pagbuhos ng ulan at pagkulog sa kalangitan ay bigla na lang gumalaw ang lupa kung saan nakalibing si Eric at sa ilang saglit lang sa hindi maipaliwanag na mga pangyayari ay nabuhay itong muli. Samantala, sa kabilang dako naman ng bayan ay makikita ang grupo ng gang na siyang may mga sala sa nangyari sa kanila kung saan kasalukuyan ang mga ito na may pinagnanakawan at ginugulong tindahan ng mga laruan. Hindi pa nakontento ang mga kawatan na ito dahil matapos nilang masimot ang pera sa loob ay pinasabog din nila ang buong tindahan. Sa tulong ng nasabing uwak ay tila binigyan si Eric nito ng lakas upang makalakad muli pabalik sa bahay nila ng nobya niya. Pagkapasok niya sa loob ay kaagad na bumalik sa memorya niya ang lahat ng mga nangyari at ginawang pangbababoy ng grupo sa kanyang pinakamamahal. Nanuot sa kanyang buong katawan ang pagkaramdam ng matinding galit at makikita na lubos siyang nagsisisi na hindi niya nagawang maipaglaban ang nobya ng gabing iyon. Habang patuloy siyang nagwawala sa loob ay nadiskubre niya na kasabay ng muli niyang pagkabuhay ay tila hindi siya tinatabla ng kahit anong sugat o sakit dahil mabilis lamang na naghihilom ang mga ito. Hindi na siya nagsayang ng oras at sinimulan na niyang hanapin ang nasabing buong grupo upang maisakatuparan ang hinahangad niyang paghihiganti. Sa tulong ng uwak ay dinala siya nito sa isa sa mga miyembro ng gang na si Tim. Nang sinugod ito ni Eric ay agad siya nitong inatake ng maka ilang beses pero wala man lang itong naging mga talab kay Eric at nagtaka na lamang ang lalaki dahil siya pa ang paulit-ulit na tumitilampon sa sagupaan nilang ito. Nang tinanong ni Tim kung ano ang naging atraso niya sa kanya ay sinabi ni Eric na nagbalik siya mula sa hukay upang ubusin silang buong grupo na lumapastangan sa kanyang mahal. Sa huling pagkakataon ay nagawa pang makaatake ng kawatan subalit tulad ng kanina ay wala itong naging mga talab kay Eric. Kalaunan ay tinapos na niya ito. Sunod niyang tinungo ang isang sanglaan at hardware store na siyang tumatanggap ng mga nakaw na gamit na galing sa grupo ng gang.
Tinanong niya ang may-ari na si Robert kung nasaan na ang gintong engagement na singsing ng nobya niya na binente ng grupo dito, pero hindi ito umamin at sumubok pa itong magpaputok kaya maging ito ay nakatikim ng kanyang galit. Kahit saan pa ito tumakbo ay mabilis lang na nakakasunod si Eric sa kanya. Hindi nagtagal dahil sa takot ay napilitan na rin itong umamin kung nasaan ang hinahanap niyang singsing na kasamang kinuha ng gang ng gabing iyon. Matapos mahanap ang singsing ay inutusan niya ito na sabihin sa mga kasabwat niyang grupo ng gang na ngayong gabi ay uubusin niya silang lahat. Matapos nito ay kanya ding pinasabog ang buong tindahan upang hindi na makinabang pa ang mukhang perang may-ari na ito na bumibili ng tinda na galing sa nakaw. Lubos na nagtaka ang mga kapulisan sa lugar dahil sa mga sunod-sunod na mga pangyayari. Bagaman napapaisip sila kung sino ang may gawa ng mga ito ay tila ikinatuwa ito ni John dahil ayon sa kanya ay nababawasan na ang mga salot sa kanilang bayan. Sunod na natunto ni Eric sa tulong ng Uwak ang isa pa sa mga kasamahan ng grupo na kanyang hinahanap na si Funboy. Mabilis siyang pinaputukan nito sa kanyang kamay at makikita na tuwang-tuwa pa ang lalaki dahil akala niya ay napuruhan niya siya. Subalit natatawa na lang na ipinakita ni Eric dito kung paano mabilis na gumaling ang tama niya. Hindi makapaniwala ang kawatan sa mga nasaksihan kaya dahil sa takot ay makailang beses itong nagpaulan ng putok kay Eric. Kalaunan ay hindi na pinatagal pa nang naghihiganting si Eric ang sandali at tuluyan na rin niya itong pinadala sa impyerno. Kinuha niya rin ang kinakasama nito kung saan tila binuksan niya ang isip nito na huwag sayangin ang buhay sa pagsama sa mga tulad ng lalaking ito. Takot na nagsumbong ang tindero na may-ari kanina ng tindahan patungkol sa sinabi ni Eric na uubusin nila silang buong grupo. Nang malaman ito ng tumatayong pinakapinuno ng gang na si Don Michael ay hindi agad ito naniwala sa kwento na nabuhay muli at bumangon sa libingan ang tinapos nila noon na si Eric upang gumanti sa kanilang lahat. Lalo pang hindi ito naniwala ng sinabi ng may-ari na may kasama itong ibon na uwak na tila nagbibigay dito ng kakaibang lakas. Imbis na maniwala ay tuluyan lang na nainis ang pinuno at inakala nito na pinaglalaroan lang nila siya kaya walang alinlangan niyang tinapos ang may-ari ng tindahan. Kasabay nito sa madilim na dako ng bayan ay kasalukuyan na may ginugulong tindahan ang dalawa sa mga gangster na nanghimasok sa kanila noon na sila Skunk at Jogger. Agad na tinutukan ni Eric si Skunk nang pumasok ito sa nakaw nilang kotse. Sinabihan niya ito na magmaneho paalis na agad namang sinunod ng kawatan dahil sa takot. Sumunod naman din kaagad ang kasamahan nitong si Jogger matapos nitong makapagnakaw ng isa pang kotse mula sa napadaan na si Bilyan. Hindi nagtagal ay hindi rin naman ito nakasunod dahil bago nito magawang masundan sila Eric ay bumangga na ito sa kasalubong na kotse ng pulis. Tinali ni Eric ang lapastangan na ito na siyang naunang tumikim sa kanyang pinakamamahal. Matapos ilagay ang isang pampasabog at paandarin ng napakatulan ang kotse ay kanya na itong tinapos. Nasaksihan lahat ni Jogger ang mga nangyari at maging ito ay hindi makapaniwala na nabuhay muli si Eric. Nagsumbong din ito kaagad sa kanilang pinuno subalit hindi pa rin ito naniniwala at inakala nito na isang ordinaryong tao lang na may matinding galit sa kanila ang umuubos sa kanila kaya nagpatawag ito ng pagpupulong sa buong puwersa ng kanilang grupo mula sa mga miyembro nila na galing pa sa iba't ibang syudad para mapag-usapan ang gagawin nilang paghanap kay Eric. Makikita na matindi ang kanilang ginagawang paghahanda kung saan tila gagamitin ng mga ito ang kanilang mga armas dahil sa pag-aakala na may kasamahan si Eric nang tinapos nito ang tatlo sa kanilang kamyembro. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay hindi na pala nila kailangan pang hanapin ito sa bayan dahil mismong si Eric na ang nagtungo sa kanilang kuta. Nasurpresa na lamang sila nang makita ang uwak na naikwento kanina ng tindero at ni Jogger na kasama ni Eric. Sobrang bumilib ang pinuno ng grupo dahil sa tapang ni Eric na mag-isang nagtungo sa kuta nilang ito, dumating pa sa punto na inakala pa nilang nababaliw lamang si Eric at nagsimula silang magtawanan. Hindi nagtagal sa utos ng pinuno ay sinimulan na nilang paulanan ng putok ang nag-iisang si Eric. Habang tinatadtad nila ito ay takot namang sinabi agad ni Jogger sa pinuno nila na nagsasayang lamang sila ng bala dahil ayon sa kanya ay halimaw ang lalaking ito.
Nang hinahanap nila ang katawan nito sa sahig ay nagtaka sila dahil bigla na lang itong nawala. Sa isang kurap lang ay isa-isang bumabagsak ang mga miyembro ng grupo. Lumitaw na rin ulit si Eric at sinimulan na niyang ubusin ang mga ito. Lumaban din ang buong gang pero kahit matamaan nila siya ay wala namang nagiging talab ang mga armas nila at sila pa ang isa-isang nagbabagsakan at mga nagtatalsikan sa lugar. Kahit papilit nilang binibigay lahat ang kanilang puwersa mula sa sabay-sabay na pagsugod at pagpapaputok ay hindi pa rin umuubra ang mga ito sa tulad ni Eric na walang nararamdamang kahit ano. Habang unti-unting nauubos ang mga miyembro ni Don Michael ay nagsimula na itong maniwala na totoo nga ang lahat ng sinabi ng tindero kanina na isang halimaw ang kalaban nilang ito. Dahil sa alanganin na sitwasyon ay mabilis itong tumakas paalis. Sa pagpapatuloy ng pakikipagsagupa ni Eric laban sa hukbo ng mga gangster ay tila nag-e-enjoy siya na makitang isa-isa niyang napupuksa ang mga taong ito na walang ginawa kung hindi manggulo ng mga inosenteng tao. Kalaunan ng tuluyan na niyang naubos at maisugurado na wala nang natitira pa mula sa madaming bilang ng kalaban kanina ay tila sadya niyang itinira ang kawatan na si Jogger upang bigyan ito ng nararapat na parusa na paghihiganti mula sa ginawa din nitong pagtikim sa kanyang pinakamamahal. Matapos niya itong tapusin tulad ng mga nauna ay mabilis siyang tumakas mula sa mga pulis na kadarating lang sa lugar. Bumalik siya sa puntod ng mahal niya kung saan nakita niya dito si Sarah. Kaagad siyang nakilala nito dahil na rin sa mga balita patungkol sa ginawa niyang isa-isang pagtugis sa mga salarin ng nangyari kay Shelley. Makalipas ang kalahating oras ng kanilang masinsina na pag-uusap ay nagpaalam na si Sarah upang umuwi sa bahay subalit naghihintay na pala ang natitirang mga tauhan ng pinuno ng gang at kinuha siya ng mga ito. Sa tulong ng uwak ay nalaman kaagad ni Eric ang nangyari. Pagkapasok sa lumang simbahan kung saan nila dinala ang kaibigan ay hindi niya inasahan na papatamaan nila ang nasabing uwak. Dahil sa nangyari ay tila nawalan na si Eric ng kakayahan na maging manhid sa kahit anong atake at ngayon ay lubos niyang ininda ang ginawang pagpapaputok ng gang leader. Nang tuluyan na siyang tatapusin ng dalawa ay dumating bigla si John at tinulungan siya nito. Matapos ang mainit na bakbakan at pakikipagpalitan nito ng putok ay nagawa niyang tapusin ang natitirang tauhan ng leader subalit kapalit nito ay tinamaan siya ng nobya ng leader na si Micah. Nang isusunod na nito si Eric ay walang alam ang nobya ng leader na mapanganib din ang nasabing uwak kung saan walang tigil nitong nilantakan ang kanyang mga mata hanggang sa tuluyan siyang bumagsak mula sa ikalawang palapag ng simbahan. Pagkaakyat ni Eric ay galit na nakipaglaban sa kanya ang leader. Dahil sa unti-unting panghihina at pag-aalala kay Sarah ay wala siyang naging laban sa husay ng pinuno na ito. Nang tinapos na siya ng leader gamit ang espada bago tuluyang mawala ng lakas ay pinatong niya ang kamay niya sa ulo ng kalaban at kanyang pinakita ang lahat ng mga naramdamang hirap at sakit ng kanyang mahal bago ito tuluyang nawala. Tila naramdaman din ng leader ang lahat ng mga ito na kung saan makikita na maging ito ay hindi niya kinakaya ang mga nangyari. Dahil dito ay tuluyang nawala ng lakas ang lalaking may pasimuno ng lahat at bumagsak ito sa istatwa ng demonyo sa lugar. Matapos niyang may siguradong nasa maayos na ang lahat ay bumalik siya sa kanilang libingan kung saan sinundo na siya ng kanyang pinakamamahal at sa pagtatapos ay tuluyan na ring bumalik sa normal ang nasabing libingan kung saan matiwasay nang naging normal na ang lahat. Special shoutout kay Gills TV, Arjof TV from Cebu, Jesse from Tacloban Leyte, Bogard Kaingin, Vince Alulor, Dan Anunoy from Mabuhay City, Cabuyao, Laguna at kay Danilo Magallanes. Kung nagustuhan po ninyo ang video ay huwag kalimutan na pakipindot ang like button. Maraming salamat po.